Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video, kakaiba ang ating i-unbox kasi it's about BTS. Just recently lang ako naging ARMY pero na super love ko sila kaya napabili ko nitong photobook magazine na DICON, ewan ko kung ano basa dyan, basta yan yun. Para magandang souvenir and collectible na rin. Marami akong pinagtanungan dito na nagtitinda dito sa IG, sa meron din Facebook, pero mostly out of stock at hindi na sila nagpapa-pre-order. Kaya swerte ako, nakita ko sa isang online store sa TAMINA. Ililink ko sa description box ang Facebook nila at address ng physical stores nila. Ayan, may freebie na dalawang plastic photo card. Ayan, si Jimin and si V na super cute. Ayan siya, naka-seal. Mabigat pati siya at makapal. Open na natin. Since marami ang gustong bumili nito, kaya medyo nagiging pricey na siya. Meron pa nga ako nakita sa IG, pinapa-auction nila, kaya lalong tumataas ang price. Itong white na to ay box siya na matigas, hard box, na dun sa loob ng mga laman. Oh, ayan na, exciting naman to. Ayan, ang una natin ay ito ang photo cards. And then, itong stickable sticker set. Oh, cute nila. Si V lang ang naka-red. Tapos naka-all white sila. And then, itong 2021 na calendar. Bubuksan din natin yan. Papakita ko sa inyo. And then, ito na yung photobook magazine na super kapal and bigat and hardbound yung kanyang cover. Bubuksan natin yan isa-isang per page. Okay, ito yung photo cards. Yan. Group shot. Tatlo yung group shot. And then, tig-iisa silang solo. Comment down below kung sino ang bias nyo. Oh, eto na si Suga. Super cute. Oh, si Jin. Oh, Jungkook. Napakagwapo nila. And my love, si Jimin. J-Hope. RM. And of course, V. Napakagwapo din. So, ito na yung calendar. Open na natin. So, pansinin nyo, may iba-iba yung kanilang posing dyan. 1, 2, 3. Yan. Cute, no? Ang ganda. Open natin isa-isa. Ayan, February. Silang lahat. Makita nyo, naka-circle dyan, February 8. Feb 18, birthday ni J-Hope. Ayan. So, hindi nyo malilimutan. And then, March naman, ang cover ay si RM. Super galing mag-wrap. And ang my birthday ng March ay si Suga, March 9. And naman, April si Jean. Super love ko siya, lalo pag tumatawa. At nagbibigay ng daddy jokes. And May naman si Suga. Na tahimik pero pagka nag-perform super hato naman and swag. June, 4 sila, si Suga, Jean, RM, and Jimin. July, si J-Hope na lagi nakasmile and nakatawa at very talented din.
And of course, my love, si Jimin for August, na gwapo din, magaling sumayaw, kumanta, at lagi nahuhulog pagka tumatawa. Ayan. Super talented din. September, si V, kahit na ang posing niya, cute. Ayan, September 1, si JK, my birthday, and 12C, RM. And ito naman, October, si JK. Tignan nyo yung lips niya. Wow. Kissable lips. And ang my birthday, October 13, si Jimin. November naman, si JK, si J-Hope, and si V. And December, silang lahat. Syempre, ang cute. Christmas. My birthdays, December 4, si Jean, and December 30, si V. Yan. And ito naman, January 2022, silang lahat. Yan, ganda. Sa kabila, black and white. Super ganda nitong calendar na to. Ang ganda i-keep, and syempre magiging collectible na siya. Okay, handa na ba kayo? Bubuksan na natin tong magazine. 304 pages din to. Iisa-isahin natin para makita nyo. Ayan, ang kapal ng book. Hardbound siya. And sa likod nakalagay ay $43. Sa US, $43. Okay, ayan na. Purple, syempre. The first page. Yan. Mga group shot nila. And then, yan. BTS goes on. Makapal yung page niya, yung paper. Oh, eto naman, mga mata nila. Kaya nyo ba hulaan? Yan, kanino yan? Ito. Ito, and ito. Comment down below. Kanino mga mata yon? Ayan, love yourself. Ayan, yung group shot nila, naka-white sila. Ay, grabe. Nakaka-inlove sila, oh. Tignan yung picture. And so, BTS must go on. Ito nga palang version nito ay English. Kasi meron din Korean yan. Start 2015. Yan. Yan. Kalagay. The Beatles of the 21st century. Ang ganda pati ng teamwork nila, kahit iba-iba ang personality nila and yung strengths nila and yung talents. Diba? Amazing. Ito ang una, si JK, napakagwapo and very talented, kaya maraming lalo mga teenager na na-i-inlove sa kanya. Kahit naman sino sa kanila ka-inlove, diba? Ayan, panoorin nyo hanggang dulo para makita nyo ang pictures nilang lahat, lalo kung sino yung bias nyo. And don't forget to subscribe kasi meron pa akong parating na isang magazine uli. Re-review ko, papakita ko uli sa inyo. Okay, enjoy watching and magsawa kayo sa pictures nila.
Oh, kaya nyo pa ba? Nakakahinga pa ba kayo? Kasi ang grabe mga pictures nila, oh. Baka hinimatay na kayo sa kakiligan nyo dyan. Marami pang pages to. Ayan ako, lalo yan si VO. Tingnan nyo. Mga take, si Taeyong. Ka-Jimin dyan. Ayan. Oh my God. Grabe na to. Si J-Hope. Ayan. Ako yata ang hihimatayin. Himatayin yata si Tita Jen. O, kanino ba kayo kinikilig? O, makasuga ba kayo? Comment down below. Maka-Jean. Yan. Yan. Ay, buti na lang pala hindi natuloy yung travel ko sa South Korea noong November 2020 kasi hindi pa ako nila fan. Kaya pagka okay na, pag wala ng pandemic at pwede na mag-travel, susugod tayo sa South Korea. Next time, punta naman tayo sa BT21 Line Friend Stores dito sa Pilipinas para pakita ko yung mga official merch nila. At baka may mabili din tayo. Parang souvenir. Ano-ano na ba mga merchandise na nabili nyo na BTS? Kasi ako, ito pa lang ang nabibili ko. Comment down below. Eto, imagine niyo yung mga tawa nila dito. Ang saya, no? Buti na lang meron silang show na Run BTS para nakita din natin yung other side ng kanilang personalities. Tsaka yung mga kalokohan nilang pinagagawa. Okay, this is it. Ito na yung last few pages ng Photobook. Ayan, sana gusto ang video. Don't forget to subscribe, like, and share nyo itong video na to. And see you on my next unboxing or next video. Oy, wait, bumili nga pala ako ng extra poster ni Jimin kasi hindi kasama sa kit yung mga posters nilang lahat. Ayan. Overall, maganda ang quality ng Photobook. Maganda yung papers, yung quality ng print, crisp, maraming information, maraming pictures, and syempre magandang i-collect lalo sa mga diehard BTS fanatics. Okay? Bili na kayo para meron kayong souvenir.